Wi kamoe, aming susudin. Wi kamoe, aming tutudin. Suma inyo ang Panginoon at suma iyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Huwag ninyong akalaing na parito ako upang pawalang bisa ang kautusan at ang aral ng mga propeta. Naparito ako hindi upang pawalang bisa kundi para ipaliwanag at ganapin ang mga iyon. Tandaan ninyo ito magwawakas ang langit at ang lupa, ngunit ang kaliit-liitang bahagi ng kautosan ay di mawawala ng bisa hanggat hindi nagaganap ang lahat. Kaya't sino mang magpawalang halaga kahit sa kaliit-liitang bahagi nito at magturo ng gayon sa mga tao, ay ibibilang na pinakamababa sa kaharian ng Diyos. Ngunit ang gumaganap ng kautosan at nagtuturo na to pa rin iyon ay ibibilang na dakila sa kaharian ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo po ang lahat. Isang magandang maga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Merkoles ng ikatlong linggo ng apat na pong araw na paghahanda. At pinagkakadiinan sa ating pong mga pagbasa ngayon ang kahalagahan ng pagtupad sa mga kautosan, mga panuntunan na ibinigay sa atin ng Diyos. Sa unang pagbasa sa aklat ng Deuteronomio, ito yung pinapaalala ni Moises sa bayang Israel, na kung gustong mabuhay ng matagal at makarating sa lupang pangako ng Panginoon, walang iba kundi ang kalangitan, ayon tayo po dapat, no, katulad ng bayang Israel, ay matutong umunawa ng mabuti at sundin ang mga tuntuning itinuturo niya. At ito ay nakaugat sa sampung utos na ibinigay ng Diyos. Muli, kung gusto daw natin mabuhay ng matagal at makarating kung saan tayo dapat no, doon sa langit, unawain mabuti ang mga tuntuning ibinigay sa atin. At sa Ibanghelyo, sabi ni Jesus, hindi siya na parito para pawalambisa ang kautusan, kundi para ito ay isabuhay o naparito siya, sabi nga po, no, kundi hindi para pa walang bisa, kundi ipaliwanag at ganapin ang mga iyon. Basic lang, kumbaga na masasabi natin, kasi halos parang wala lang. No? Kapag sinabing sampung utos, wala lang. Ano nga ba ang dating nito sa atin? napansin ba natin? Kasi sa mga simbahan po, no, sa iba, laging naririyan yung sampung utos, yung malaking tapyas na bato. Di ba? Lagi nando doon, No? Sa pagpasok mo pa lang, bubungad sa iyo ang sampung utos ng Diyos. Madadaanan nito ng mga tao, ito ang sampung utos ng Diyos. Ibinigay para mas maging maayos ang ating pakikisalamuhas o pakikitungo sa ating kapwa. Pero dinadaan daanan lang natin. Kahit nga mismo tayo, mga taga-simbahan, palasimba na, miyembro na ng organisasyon, pero hindi hindi pa nalalaman kung ano ang sampung utos ng Diyos. Baka may pagkukulang talaga sa atin sa una, no, sa pag-alam nito, pangalawa, sa pag-unawa nito. Kasi hindi lang ito, no, huwag kayong papatay, huwag kayong magnanakaw, no, huwag kayong mga ngalunya. Hindi lang ito, basta utos sa bawal yan, no, ikakapahamak ninyo, hindi para sa mas ikakaayos ng ating pong pakikipag-ugnayan sa kapwa. At lahat naman ng problema natin nagmumula sa pagsaway o pagsuway sa mga kautosan na ibinigay sa atin ng Diyos. Sige, balikan niyo po. Ano ang mga pino problema o ang mga nagbigay ng problema sa atin? Isip muna tayo ng konti. Yung mga problema natin ngayon, ano ano dyan, no? O kumbaga, saan yan nagmula? Diba? Sa so, pamilya. Anong problema natin? Anong utos ang tungkol sa pamilya? Igalang mo ang iyong ama't So ano nangyayari? Mayroon pa bang paggalang? May respeto ba? Saan nagsimula ang mga problema natin? Sinabi naman, huwag kang mga ngalunya. Unang-una, bakit tayo napalayo sa Diyos? Hindi natin intindi na dapat Diyos ang una sa lahat. Ito yung ipinapaliwanag ni Jesus sa atin unawain nating mabuti. Kaya ngayong atin pong, sana maibalik natin muli no, sa mga pamilya, yung sama-samang nagdarasal, sama-samang nagsisimba, para mas tumibay tayo. Sa dami ng mga batas na sa ngayon po, no, dito sa ating bansa, hindi pa rin matapos-tapos itong usapin tungkol sa charter change o pagpapanibago o amendment na ating konstitusyon. Pero lahat din naman nag-ugat ang kaguluhan natin, nag-uugat sa pagsuway natin sa konstitusyon natin. Pilit nga nating inaalis ang Diyos sa konstitusyon natin. Pilit din nating inalis o inaalis ang Diyos sa mga classroom. Pinagbawal dati yung pagduturo ng religion kasi daw marami, hindi naman lahat katoliko. Pinipilit natin alisin ang mga simbolo, yung mga cross alisin sa classroom kasi hindi lahat katoliko. Nawala tayo ng good moral and right conduct na subject, na walang tayo ng values education na subject. At pilit natin binabago, pilit nating uh, pinapalitan ang Constitution ayon sa mga pansariling kapakanan. Kaya nagkakaproblema tayo lalo ngayon. Yung usapin tungkol sa divorce, ibabalik na naman. Pag-uusapan na naman. Eh malino naman sa kautusan natin, sa utos ng Diyos sa atin, huwag kang makikiapid. Pero gusto nating gawing legal ang makiapid. So saan tayo problema talaga? So maganda po, maibalik tayo ulit. No, bumalik tayo ulit dito sa pinakamahalagang ito na pag-unawa at pagsunod sa mga kautosan na binigay ng Diyos wag nating isipin tayo si Jesus. Huwag nating isipin tayo ang anak ng Diyos. Para may sabihin natin, may karapatan tayong baguhin ang lahat. Mismong si Jesus, anak ng Diyos, hindi niya binago at pinapaalala niya walang babaguhin kahit isa man sa mga kautosang ito. Naparito siya para ipaunawa, at para isabuhay ang kautosan ito. Amen. Tumayo po ang lahat. Manalangin tayo sa Diyos na ating Ama, ang nagbibigay ng lahat ng mabubuting biyaya upang lagi nating sundin ang kanyang mga batas ng may bukas na loob tulad ni Kristo.